Hello, Singapore! For today's vlog, pupunta tayo sa Merlion Park and Sentosa. Good morning! Hulaan nyo kung saan kami pupunta today. Merlion Park? Tama! At after ng Merlion Park, pupunta kami sa Sentosa. At kung kaya pa ng mga tuhod namin, punta tayo sa Gardens by the Bay. Ayan nga pala yung bus stop. Diyan tayo sasakay papuntang Merlion. Pero bago yan, bili muna tayo ng SIM card para makapag-Google Maps tayo. At makapag-breakfast na din. Tara! So, nandito na kami sa labas ng hotel and pupunta kami ngayon sa 7-Eleven kasi hindi pa kami nakakabili ng SIM card. So, meron kami ditong dalawang 7-Eleven na malapit sa amin. So, yan, pupuntahan namin. Medyo nagdi-discuss lang kami ni ate kasi gusto na naming tumawid. Diyan sa street na yan. So, meron naman mga tumatawid. Kaya lang, natatakot kami. Kasi baka mamaya, syempre, ayaw nating ma-jaywalking sa Singapore. Ayan. So, finally, nag-decide na lang kami na doon na kami sa kabila. Doon sa may stoplight na lang kami talaga tatawid. Pero, ayun lang yung 7-Eleven. Ayan, yung street na yan, yan yung Bencoolen Link. So, pag diniretso mo yan, yung Bugis Street, yung parang Changi-Changi, yun. So, sige, lakad na lang muna tayo. Hindi naman siya masyadong malayo. Andun lang yung stoplight at saka may pedestrian crossing kasi doon. Tapos, dito naman sa left side ko, meron kasing parang mall dito, yung Burlington Mall. So, yan. Madami ding mga bilihan dyan. Pero, hindi na namin na-explore yung part na yan. Wala na kasi kaming time. So, sige. Lakad lang tayo. Malapit lang naman. Ayan. May nakalagay na signage. Pedestrian daw. Use crossing. So, wala talaga tayong choice. Pero, yun nga. Merong mga locals na kakakita kami na tumatawid din. So, siguro, ano lang, sasabayan mo lang talaga pag nakastop yung mga sasakyan, yun, nagsisitawiran na din naman sila. So, ayan, ito yung lugar namin, ayan yung sinasabi ko sa inyong mall, yung Burlington Mall. Tapos, may Burger King nga pala dyan, pero hindi na rin kami nakakain doon. Ayan, actually pag kumaliwa ka dyan, Rochor, papunta na sa Rochor MRT. So, napakalapit lang din. Yan, to Rochor MRT. Malapit lang talaga. As in, parang saglit na saglit lang nandun ka na. And yung Rochor MRT is I think downtown line yata ang tawag doon. Yung blue line. So, papuntang Chinatown, papuntang yung Lau Pa Sat na hawker. Ayan. So, tara, maglakad na lang tayo. Yan yung breakfast namin, traditional kaya toast. Mura lang yan, $5 lang at masarap. Yung coffee C.
Nag-bus kami from yung katapat na bus stop dun sa hotel. And then, eto, nakababa na kami ng bus stop dito sa Esplanade. So, yan yung Esplanade. Yung mukhang Dorian, Dorian shape na building na apparently theater pala siya. So, lakarin lang natin, malapit lang, sabi sa Google Maps, 450 meters lang daw. So, yun. Tara, lakad na tayo. O, diba ang lapit lang nga, ayun o, natatanaw na si Merlion. Ayan, excited na ako makita si Merlion. Kasi naman nung last na nagpunta kami dito sa Singapore, 2019, hindi namin siya nakita. Nakasarado siya, as in, ginagawa kasi siya noon, under maintenance. So, wala, talagang, hindi namin siya nakita. Kaya, ayan, talagang we made sure na kailangan puntahan namin si Merlion. Fun fact, guys, si Merlion pala ang official mascot ng Singapore. So, bale, isa siyang mythical creature daw na merong head of a lion and body of a fish. So, yon. At ito pa isang fun fact. Tinamaan pala siya ng kidlat noong 2009. Kaya, syempre, nag-repair and all. Anong fun doon? Tinamaan ng kidlat. Oh, ito, fun fact na talaga to. So, nung September 15, 1972, that's 50 years ago, si Prime Minister Lee Kuan Yew, siya yung nag-officiate ng installation ceremony ng Merlion statue. So, yung original na statue was located at the mouth of the Singapore River. Pero, nirelocate siya dahil hindi na siya masyadong makita dahil sa Esplanade Bridge. So, yung bago niyang location, ito na, yung malapit sa Fullerton Hotel. Ayan, sa likod ng anak ko, si Merlion, noong 2019. O, di ba wala kaming nakita? Napaka-iconic kasi talaga ni Merlion eh. O, dapat meron ka talagang ganyang shot. Ang maganda dito sa Singapore, kahit maraming building, kahit well-developed na talaga sila, ang dami talaga nilang puno. Diba, ang daming halaman, ang daming bulaklak. Ayan, kagaya niyan, yung puno na yan. Yan o, yung may kulay yellow. Diba, ang ganda niya. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Alam nyo, meron pang isa pang park dun sa kabilang side. Yun, puntahan natin yun. Maganda din yun. Ito yung sinasabi kong park. 'Di ba? Ang ganda niyang upuan na 'yan. Favorite ko na nga 'yan eh. Ngayon naman, magbabas tayo papuntang Vivo City, papuntang Sentosa.
Nag-Sentosa Express kami from Vivo City, papuntang Sentosa. So, bababa kami ngayon sa Imbia Station. Parang second station yata yon. Yung first station, pag bumaba ka doon, Universal Studios. Yung second station, Imbia Station yon. Yun yung papuntang Wax Museum. Warning lang, yung papuntang Wax Museum medyo malayo at paakyat siya. From Wax Museum, baba lang ng Imbia Station and then take bus A papuntang Siloso Beach. Di pa tayo tapos, may Gardens by the Bay pa tayo.